dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po mga listeners po kang TCGB AM, mga nag-aabang po sa Usapang Pamilya kada Lunes, Martes, asin Webes. Kumusta po ang satuyang aldaw? Good vibes afternoon po, Miss Pita. Yes, Sir Bert, mabuhay and Diyos maray na hapon tabi sa iyo. And Mabuhay. syempre, mabuhay and Diyos maray na hapon sa satuyang mga parantabay, sa satuyang regular program na Usapang Pamilya every Mondays, Tuesdays, and Thursdays. 2 to 3, digdi lang po yan sa Always Number 1, always at your service, DZGB. And syempre po, ang kairibahan tangon niya na hapon sa Technical Department, dahil iba kundi si Sir Chief Ramir Tanay and Sir Jerome Nico Martinez. Kaya makakaibanan po nindo kami giraray ngayon na hapon habang nag-ururon po kita kan sarong importante asin magayon na topic na naman po digdi sa Ayan. Usapang Pamilya. yan, tabi. Yun nga ni tabi, Sir Bert, kahapon magayon nun so topic ta medyo nabitin kita kahapon kay Sir. So topic ta kahapon, halos for last month and ngunyan nga ni an sa to yung mga topics manunugod sa mga kaakin. Again, syempre ta Usapang Pamilya yan and paano sinda mahubog na syempre an so pagtiwala magilin sa mahala Diyos anyaon. Kahapon so sa tuyang topic, paano dapat palakihin ang batang responsable, magalang at mahilig matuto. Na? So talagang Gustong makaukod. magkaukod. Ayan, lalo na ta ma-eskwelahan na tabi Sir Bert next week. And iyo po yan ang satuyang mga topics, digdi po sa satuyang program. And siyempre tabi Sir Bert, nahihiling kita sa DCGB News Online, sa YouTube channel kan DCGB po, asin sa DCGB Live app. Ayan. So magayon ng tabi. Sir Bert, kahapon pala tabi, bago kita magtukar kan sa tuyang topic mo niyan, Makamuro Mundo. So nangyari tabi dyan sa Daraga. Unahiling po nito sa mga pictures. Opo, after grabe. po kan sulo Ayan. talagang plastado gabos. Pero ito 14 na mga food stalls duman sa Daraga Food Court. Food Food oo. Court. Ayan. So Kaya may syempre, mga nagkawararaan naman kitrabaho. ayan. So mga sa dayot mo na mga negosyo na talaga nagiingwa para sa indang family. Ayan. So ngunyan magapuon na naman Sir Bert Kaya ano po 'yan again a reminder lang po sa satuyan ang satuyang LPG na permitang ipag-off pag daipig gagamit. At saka perminya po kita pag nagluluto pagbantayan tata kung minsan lalo na mga SCA. So pasensya na po yung mga SC diyan. Kunyari mapakalakag akibunay tapos nalingawa na palang turutong ng grabe. Kaya ingat-ingat po kita. Ayan. Pagirumdum po yan, takasuhapon nga ni po going back na dakul pong mga negosyo ang napiktaran kahapon. So, yan po pagirumdum po. Ayan. Pero Sir Bert, palang pasalamat kita medyo marayang panahon. Wala na kitang maraot na panahon tabi, Sir Bert? Wala na, no? Pero good naman po na nakuran po kasi bago Yan. nabaribian lamang sa mga tanom. Maray-rahay medyo malipot-lipot sa Naglipot-lipot panahon. po, Oo. Nakatipid-tipid kita din na nagbaribi, nag-ura na, Sir Bert. Ayan. So, binabati mi din po sa mga regular listeners and viewers na po, sina Sir King Reginaldo, sina Sir Jude Antes, kan Bunker 1. Ayan. Si Sir Gerald Aranya, Sir Clint, and Ma'am Becky and Sir Tolitz Ayan. Berango Saka from Bakakay. ayan, si Ma'am Marlene Imperial. ayan, Christina Imperial also. And syempre, tabi Sir Bert, si Miss Teddy Tiansay of GHT. Ayan. And Ma'am Rochelle from Roch Construction and Lumber. ayan, is mga Gonzaga family. And I also would like to greet yung sa City Tourism, yung mga dati ko mga katrabaho dyan sa City Tourism, may nagkaigo Sina silang. Chela. Ayan, sila Chel Jalay, Si Ricky. Ayan, si Sir Ricky, si Jay, si Ace. Tapos, yan, so, mga pag-iriba mi dyan, we were very close talaga, tabi, Sir Bert. And syempre, tabi, so sa kuya man ang mga pag-iriba sa BCBP, and so sa Kiwanis Club of Daragang Magayon, and this coming June 12, igwa kaming family day man. Yan, may pagtripon.
And syempre, so sa kuya mga kababayan man dyan sa Libon, Private High School, sina Malek, sina Pida, ayan, sina Mio pala na Calieja, and si Din Salgado. And syempre sa kuya mga pinsan, and congratulations kay Miss Paula Saison, graduated magna cum laude sa Libon Community College. Congratulations, tabi sa mga parents. Ayan. As in po, kay si Sir Edgar, may mga nakakasabatan po akong nagdadangog da sa to. Si Sir Edgar Barameda. Ayan, si Sir. Habang oo. nag-work da siya, naka-on lang daang sa iyang radyo or cellphone po, nakatutok da po sa Usapang Pamilya. Ayan, maray na hapon. Ayan. And same, Father Dave, si Father Dave po. Hi, Father Dave, get well. Ayan, si Father, get well tabi, Father Dave, and si Father Calieja is Jonathan. Yan, nag-celebrate ng Happy birthday. Happy birthday, Ayan. Father Jonathan Calieja. Pati po si Ate Karen Altabano, happy birthday. Ayan, happy birthday. Magka-birthday And sindang duwa. igatabi ako, Sir Bert, na nagduman ako sa nagbakal akong groceries na mga so kay Puhan. Sabi niya, nagdadangog ako ang programa ni Bert. Ay, sabi ko, salamat. Dati kong katrabaho sa LGU Daraga. Oh my goodness, I forgot his name. Mataga mayon. Basta, hello po sa imo. Ayan, Thank you for watching. Maray na hapon. Siguro dyan, Baka marunduman matapos ko. ang program tapo. Maray na hapon tapo. And siyempre kay Sir Gerd and Miss Sir Marilu. Gerd and Marilu Yan, Deichmeyer. sa Germany. Sir Gerd posted a picture of him. Very Yeah. handsome. Nakita mo po. Ayan, Yes. ayan. I saw his picture which he posted just this morning. Yan, si Paula, there, she's also watching, and Dylan. Hi, Miss Paula. Oo, and also Luan Hi, Miss with Luan. AJ and Jace, nasa Switzerland. Ayan. Ayan. So, sa Giraray po, Diyos maray na hapon po sa Indong Gabos. Ngayon na hapon po, saro naman po ang very interesting topic po sa tuwi pong paghururunan. Base po ini sa pagturo po ni Saint Jose Maria Escriba na ma-celebrar po ngayon na June kan sa iyang kumpleanyo. Feast day po. Feast day of Saint Jose Maria Escriba. Ayan, Ngayon na feast June. day. Mas maaraman ta po, mamibigbidan ta siya sa guest ta po ngayon na hapon na paborito tang guest. So, sa satuloy pong paghururo na tiwala, hindi takot. Paano po matatabangan ka mga magura ang aki? Ayon po kay Saint Jose Maria. Please welcome our guest this afternoon po, Dr. Imelda L. Ariola, educator, author, speaker, Chief Executive Officer of Alberto Marifosque Ariola Foundation Incorporated. Yes, mabuhay at welcome po, Hi, Doc Madam. Ning. Magandang hapon. Maray na hapon. Good afternoon. Thank you so much for inviting me again. And thank you so much for saying yes. Okay. Sige, So, Doc Ning. I will be napakaganda po ng topic natin ngayong hapon. Kung paano mapapalaki ang mga bata na may tiwala Tiwala, oo. instead na may takot. So, napakaganda po ng ating pag-uusapan ngayon, lalo na sa mga turo ni San Jose Maria Escriba, kung paano palakihin ang mga bata na may tiwala unang-una sa Diyos, may tiwala sa magulang, may tiwala sa sarili, at may tiwala sa kapwa. Gayon po, ano? Apa. Yan, gayon na ano. Oo. Paano yun, Madam, na pag, di ba, nagpapalagi tayo ng mga anak natin? Apa. Ano bang mas maganda? Ano ba yung pinaka-effective? Yung takot sa imo or parang magandang relasyon na parang may tiwala? Actually po, dahil mga tao tayo, di ba? We just celebrated the solemnity of the Blessed Trinity Last noong Sunday. Opo. So, napaka-importante po na malaman natin na ang mga bata o lahat ng tao ay ginawa na kawangis ng Diyos. Ibig sabihin po, matalino, malaya, at may pagmamahal. Kasi po, napaka-importante po na ang parang atmosphere sa bahay at ang nararamdaman ng bata sa mga taong nakapalibot sa kanila ay pagmamahal. Hindi po yung parang tinatakot sila. Kasi kahit po sa Diyos, bakit po tayo nagkakaroon ng tiwala sa Diyos na hindi niya tayo pababayaan kahit anong mangyari? Kasi alam natin na mahal niya tayo. Diba? And every time na we sin, nyaon lang Opo. siya to welcome us back. Yes, na kahit mahal niya tayo, tanggap niya tayo sa kung ano tayo, tapos dahil sa mahal niya tayo,
ang gusto niya lang sa atin ay yung makakabuti. So kung ganun po ang atmosphere sa bahay, na hindi lang po yun sinasabi nararamdaman. Parang nararamdaman niya unang-una sa pagmamahala ng magulang. So yun po ang unang-unang sinasabi ni Saint Josemaria. Dapat makita ng mga bata kung gaano kamahal ng ama ang kanyang ina. At kung gaano kamahal ng ina ang kanyang ama. Yun ang una. Pag sigurado siya, nakikita niya, hindi lang naririnig, nakikita, nararamdaman kung gaano kamahal ng magulang ang isa't isa, ang bata ay nagkakaroon ng tiwala na kahit anong mangyari, nasa mabuting kamay ako, hindi ako pababayaan ng aking mga magulang kasi mahal na mahal nila ang isa't isa. At dahil mahal na mahal nila ang isa't isa at ako yung naging anak nila, mahal na mahal din nila ako. At ang gusto lang nila ay yung ikabubuti ko. So doon, yun po yung parang atmosphere. Family, life atmosphere kung saan yung bata lumalaki na may tiwala at hindi takot ang namamayani. Parang kompleto na, no? Pag yung parents talagang may pagkamot and respeto sa Yes. saro. Nahihiling kan mga aki. Oo. So yung parang kampante, Apa. mga aki na may tiwala na so parang wala yung takot. Kasi you remember madam, yung before na pag mga aki mag-reason out, para hindi Yes. pwede. Masimbag ka na, ataw ka na magsimbag. Apa. Kumundo ka, ta gusto mo gari-aro pag-apo yan kayto. Kayto yan, that was before. And para gari-aro kita yan pinadakula na di ka pwede magsimbag. So gari ka takot sa magurang. So yung yung nafe-feel mo may problema ka, parang dahil sa takot di ka nakakapag-open up. So Tama. parang there was no open communication. But right now, ang mga generation mo niyan, so iba na, di ba madam? Apa. So you need to reason out para maintindihan, which is good. Tama, Yes, madam? yes. Yan. So magayon ang magatabi, Sir Bert, ay topic ta mo niyan. So ang mahihiling ta din po ang mga aki po, sensitive sinda sa nahihiling ninda, Opo. sa nafe-feel ninda sa loob Tama. kanarong. Ano po, Doc Ning? Oo, sabi nga po ni Saint Josemaria, syempre hindi maiiwasan sa mag-asawa yung may hindi kayo na pagkakasunduan. 'Di ba? Minsan nakakainis. Pero kailangan daw huwag iparinig at ipakita sa mga anak na nag-aaway. So grabe ang pagpugol ka iyan, 'di ba? Sabi niya, madam, oo, na ano lang kami, nag-uusap lang kami, we're just discussing something. Kasi na-alarm ang mga bata Bata. pag nakita nilang nag-aaway. Tapos usually may tendency daw ang mga bata na kumampi. Oo. Daddy is bad. Parang nagkakaroon na sila. Tama si mama. O kaya si mama mali. Parang sila yung nagiging judge habang pinapakinggan yung kanilang magulang na nag-aaway. Kaya sabi niya, okay, hindi natin maiiwasan na merong mga bagay na talagang nagkakainitan kayo ng ulo, pero try your best na kung mag-uusap kayo, yung hindi nila makikitang nag-aaway kayo. Pumunta kayo sa kwarto, doon Close kayo door. mag-usap. O kaya, pagtulog na ang mga bata, saka na kayong mag-usap. Siyempre, pagtulog, medyo mahina na ang boses, di ba? Actually, ganun po yung ginagawa ng mga magulang ko. Siyempre, minsan, parang may mga bagay na nagkakainitan sila. Pero ang sabi ng nanay ko, sabi niya, ganito lang, kapag yung isa apoy, kailangan yung isa tubig. Diba? Hindi mo kayo pwedeng magkakaroon ng sunog. Magkakaroon ng sunog, di ba? Kailangan, pag nakita mo nang umiinit na yung ulo niya, Sibyana. medyo maglaylo ka. Di ba? Yes, madam. Dapat day sabayan. Huwag mong sabayan. Sige, hayaan mo muna. Tapos nakikita niya raw si Pa. Kapag uminit ang ulo na gusto ng parang sumabog, umaalis siya, pumupunta siya. Kasi nasa lumaki po kami sa sa coastal barangay. Lumalabas siya, pupunta yung tatay ko. Okay. Lalabas siya, tapos magpapahangin muna doon sa may dalampasigan. Wow. Diba? Sana all may dalampasigan po. Sana meron, di ba? Ayun, Siguro, ay, hinga ng Inhale, malalim. exhale. Siguro, titingin ka sa Mayon Volcano. Oo, pwede. Pag medyo okay ka na, bumalik ka na sa bahay. Ganon. Tapos, pero, hindi matatapos ang araw na hindi sila mag-uusap. Na parang may samaan ng loob. So, pag tulog na ang mga anak, mag-uusap na sila. Tapos si Ma,
Alam mo, ganito kasi si malaging nagkukwento. Pag may sasabihin siya kay Pa, parang parang anak niya rin, sasabihin niya, mahina lang ang boses niya. Alam mo, yung nangyari kanina, parang ganun. Parang pinapa-realize niya kay Teacher po Pa. si mother mo. At pareho silang teacher. Okay. So, kaya kapag hindi niya sabayan na mainit ang ulo, tapos mahinahon siya. Pag siya naman ang mainit ang ulo, si Pa naman ang medyo, sasabihin niya sa amin, bad mood si mama mo, huwag kayong masyadong magpasaway. Tapos, Tago tayo, magtago. parang nagjo-joke siya na nagtatawanan kami. Tapos yung nanay ko, medyo bumababa yung ano. So, dahil doon, parang kampante kami na ang mga magulang namin, may tiwala kami na, okay, hindi sila perfect, pero mahal nilang isa't isa, at kung meron mang hindi pagkakaunawaan, masasettle din. So, hindi kami na-alarm. Tapos, parang magandang halimbawa din yun sa amin na kapag kami nag-away na magkakapatid, meron ding solusyon yun. Hindi rin matatapos na magkagalit kami. Tapos, hindi matatapos ang araw na hindi kami magbabati. Tapos, yun nga yung, di ba nabanggit ko na we always end the day with Holy Rosary, Family Rosary. Syempre, nagro-rosaryo ka, di ba? Forgive us our sins as we forgive those who sin against us, di ba? So, pagkatapos, magkikiss kami, hug, good night, di wala nang samaan ng loob. Magayo doon, Sir Bert, Magayo na Madam Manarog kayan. Dahil ko pa nahiling si mother mo, galing nahiling ko si mother mo sa imo po. Galing po mo po si mother mo na soft-spoken, na actually po, peaceful. Opo, Ayun tama. po. 93 years old na po siya. By the way, yesterday, June 1 was their wedding anniversary. Wow, Pang happy ilan na ba? anniversary po. June 1, 1960. Sige po, maminus kita. 1960. 2026 minus. 66 years na. Oh, Grabe, di ba? Congratulations po. Yeah. Palakpakan po Happy po. wedding anniversary kahapon, di ba? Happy wedding anniversary po. June bride siya. Wow. Yun po. Pero Madam, kung baga mga sa family na pag mabuot ng magurang, nahihiling din na gari ngaya sa mga aking ngaya, gari na ngaya dahil disiplina. Yan ang iniisip kang ibang tao dahil ngaya mabuot sa magurang, sa mga aki, gari ngaya dahil na ngayang respeto, porket mabait lang ang magurang. Ang iba kaya, pag-iisip, araw ka iyan, nataya na. Kasi po, dapat po, linawin po natin ang mabait at mabuti. Okay. Okay. Sige na po ang difference ng Mas mabait. magayon ng Ano? mabuti. Ano ang Mabaitan, mabuti mabait? Kasi, dapat mabait ka, mabuti rin. So, kung mabuting tao ka, mahal mo ang anak mo, 'di ba? Pero at the same time, mabait ka. So, alam mo kung paano siya didisiplinahin. 'Di ba? So, kung may mabuti ang ginagawa niya, nandyan ka para i-affirm siya. 'Di ba? Para malaman niya na tama ang ginagawa niya at ganun po kasi ang psychology sa mga bata, 'di ba? Yung parang reward and punishment pag bata pa. Pag may maray na ginibo, pupurihin mo, bibigyan mo ng reward, 'di ba? Para uulitin niya ulit, 'di ba? Iba-validate mo siya. Pag may maling ginawa, kailangan malaman niya na mali pala 'yun. So, una muna, kung kayang sasabihan mo, anak, alam mo, hindi na tama yan. 'Di ba? Kapag nadala sa salita lang, edi, good. Pero minsan, nakakalimutan ng mga bata, 'di ba? Inuulit nila. Minsan, nagtitest din sila kung consistent ba ang magulang na, sasabihin niya ba uli sa akin kung mali nga? O pwede na akong lumusot ngayon? Kasi mga matalino ang bata di ba? ngayon. Pag mabait ang magulang, saka parang kaya. Parang, teka, parang hindi naman nakatingin si mama ngayon. Pero Dok Ning, sa inyo Diba? po, sa inyo pong magturugang, sa Apa. pagdisiplina po sa inyo, ano po, sa mataas na boses o sa mababang boses lang? O ano po, paano ka mo Depende po yan. Depende sa kung yung ginawa mo ay, kung ang ginawa mo naman ay, halimbawa, hindi ka naman in immediate danger. Mahinahon na boses.
Pero kung parang dahil sa gagawin mo ay mapapasama ka talaga, ay tataas ang boses para to get your attention, di ba? Na, oops! Ganyan, di ba? Kung halimbawa, mahuhulog ka, kailangang sabihin, Medyo mataas, di ba? So, depende sa sitwasyon. Depende sa sitwasyon. Pero usually po, sa mahinahon na boses. Oo. Tatawagin ka. Dok, ning ano po ang apod sa imo kang magurang mo po? Actually, ning ang apod sa kuya. Pero, pag may ginawa akong sala, Imelda! Pag Imelda na ang tawag sa akin, may mali akong ginawa. Kaya nga dati noon, nung bata ako, ayaw kong tatawagin ako ng Imelda kasi pag it's parang connected sa may mali. Galit sa akin si Ma. Pero pag nagapod na email na parang naalala mo tuloy na parang may ginawa kang mali. Maridigdi. Yan, ganyan. Pero saka usually kinakausap na yung hindi ka mapapahiya. Yung parang kayo lang. Sasabihin. Tapos ipapaliwanag sa'yo. Parang ipaparealize niya sa'yo. Hindi lang parang i-impose. Kasi nga, di ba, yun nga, yung ginagalang ang bata. May respeto ka sa bata. Alam mo rin na huwag mo siyang ipapahiya sa harap ng iba. So mas effective po itong one-on-one Opo. kaysa pagpapadangog sa ibang mga tugang Tama. Actually po, yung isang kapatid ko, yun nga, yung bunso kong kapatid, puro lalaki ang anak. Tapos sabi nung bunso, bakit ganun? Bakit pag may mali akong ginawa, ako lang ang kinakausap mo? Ganon. Parang akala niya, parang siya sa may sala. Oo, parang ako lang lagi ang kinakausap mo. Bakit si kuya pag may maling ginawa, hindi mo naman pinagsasabihan? Sabi, hindi. Kapag si kuya mo, yung may maling ginawa, kinakausap ko rin siya na siya lang. So, yun po, as much as possible, wag pong ipapahiya Okay. wag mong pagagalitan sa harap ng iba. Ng iba. Especially other people, Oo, lalo. luwas kang harap. Opo. Kasi, sasama talaga yung loob nun, di ba? Parang, mapapahiya siya. Lalong hindi na siya makikinig sa'yo. Kasi, parang hindi ka rin niya mapagkakatiwalaan. Akala ko ba mahal niya ako? Ba't pinahiya niya ako sa harap ng iba? And eventually, Diba? parang may problema, hindi na mag-open up. Parang Opo. pag ganyan. So may chances are na ganun ang mangyayari sa bata. Opo. So, mabababa po yung self-esteem niya, yung self-worth niya. Pero kung kinausap mo siya, tapos maiintindihan niya na, mahal talaga ako ng magulang ko kasi kaya ako pinagsasabihan kasi ayaw niyang mapasama ako. 'Di ba? So, yun po, yung tiwala na yun na kaya mo pinagsasabihan dahil gusto mo siyang maging mabuting tao, maging successful, ganun. So, importante po yun. Magayon ang tabi, Sir Bert. Yan, sa mga nagdadarangog tabi dyan, ng mga kaakian, magayon po, iniyong sa tuyang makukuha ang mga insights, mga lessons na makukuha kay Madam. Pag-araw ka iniyong very, very interesting topic. Manunungod po ini sa tuyang mga kaakian, na paano magpadakula, na tataong magrespeto, di ba, Sir Bert? Ayan. Yan. Tapos, Doc Ding, pwede po mo kami matawang background about Saint Jose Maria Escriva. Okay. Si Saint Jose Maria Escriva po, siya po ang tagapagtatag ng Opus Dei. Opus Dei. Ang ibig sabihin po ng Opus Dei ay Work of God. Latin po yun, Work Opus Dei of God. O trabaho ng Diyos. Opus Dei. Opo. Isa po siyang institution sa simbahang Katoliko. So, si San Jose Maria Escriva ay isang pare. Ipinanganak po siya sa Madrid, sa Barbastro po, sa Espanya. Isa po siyang pare. Tapos, karamihan po ng tinuturo niya tungkol sa pamilya, sa pag-aasawa, sa pagpapalaki ng mga anak, ay nakuha niya po sa kanyang sariling pamilya. Kung paano sila pinalaki ng kanyang mga magulang. So, ang pinakamensahe po ni San Jose Maria Escriva na lahat po, parang pinapaalala niya sa lahat ng mga Kristiyano, lahat ng mga Katoliko na ang call to holiness o ang tawag sa kabanalan ay para sa lahat.
hindi lang po sa mga pari, saka sa mga madre, kundi lalo na po sa nakararaming sa atin na hindi naman po binigyan ng bukasyon na maging pare o maging madre, karamihan po ay tinawag halimbawa sa pag-aasawa, pagpapalak sa isang pamilya. Kaya po para sa kanya, napakahalaga po na maintindihan po ng mga magulang na marriage is also a vocation. Bokasyon din po yun. Parang tinawag ang ama't ina na maging collaborator ng Diyos, collaborators of God, para palakihin ang mga regalo niyang anak sa kanila na maging mabuting tao. May pagmamahal sa Diyos, may pagmamahal sa kapwa. So yun po ang kanyang, kaya para sa kanya, sabi niya, I bless the love of husband and wife, not just with one hand, but with two hands. Ang ibig sabihin, talagang binibendisyonan niya kasi alam niya na ang napakahalaga ng role ng mga magulang para ang mga anak nila ay mapalaking mabuting tao. 'Di ba? Kaya nga ang pamilya po ay domestic church. 'Di ba? Yun po ang parang unang simbahan na kung saan mararamdaman ng bata kung gaano siya kamahal ng Diyos sa pamamagitan ng pagmamahalan na nakikita sa magulang. So yung magandang halimbawa po. Yan, Yun Sir po. Bert. Magayon na ng ni Saint Jose Maria. Yun po, ego po kitang Office. message po, hali po kay Sir Clean, Sir Bert Mampita, and Doc Ning. Ang parents ko po noon, pag madali na mag-umpisa ang konting problema sa araw ng linggo, makanta na ang father ko ng old song na Never on a Sunday. A Sunday, because it's a day of rest. It's a day of rest. Oo. So, mabalik kita ng Ayan. Pagkatapos po, nin magkapir ang pagiramdo, mabalik po kita with Okay. Doc Ning Ariola. Ang tamang oras po, it's 2:30 and we'll be back. Salamat po. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan, hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division, ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanuaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako. Sabi ng doktor, parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Wow! Para sa may katarata at mas malinaw na paningin, hanapin ang iBerry sa paborito ninyong putika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Ubo ng anak?
nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kawa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika, ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdi sa DZGB. Babalik po ang Usapang Pamilya, ngunyan pong magayon na aldaw ni Martes. May mga greetings po kita, Mang Pita. Yes, we're back sa satuyang second half kang satuyang programa digdi po sa Usapang Pamilya. Kung sa inyo po magayon sa satuyang topic, ang tiwala, hindi takot, paano tutulungan ng magulang ang mga anak. Ayon kay Saint Jose Maria. Ayan, naharapon ko natabi, Sir Bert, dali-dali yung kulang. Kaso bago, sabi ko, mga senior moments, yung dati kong katrabaho sa LGU Daraga, si Mr. and Mrs. Tony Nacion. Ayan. Hello po, Mr. and Mrs. Tony Nacion. Oo. And thank you also pala yung sa City Tourism, sina Love, na they're watching ang satuyang programa yan sa City Tourism. Thank you. And also, hello kay Miss Maricel Hulukang sa planning, sa city planning. Ayan. Hapon po sa Indo Boss. Sige po, balik po kita sa satuyo pong hururon with our very good guest po, si Doc Ning Ariola. So, Doc Ning, napahapyawan ta kasuba gusto pagtaram sa mga aki. Pero ano po ka-powerful ang words o ang pagtaram? Ayan. So, gusto ko pong ipaalala sa lahat na napaka-powerful po ng mga salitang lumalabas sa ating bibig. So, alam niyo po, ang sinabi ng nanay ko, kahit nung baby pa kami, sinasabihan niya na kami sa loob pa lang ng tiyan na, itong anak ko ay mabait. Itong anak ko ay magiging makadiyos. So parang nasa loob pa lang ng tiyan, sinasabi niya na yung lahat ng positive na pwedeng maging characteristics ng kanyang magiging baby. Tapos, kahit baby pa lang kami, halimbawa, pinapadede pa lang, sinasabihan niya kami ng lahat ng mga magagandang salita. Na mabuuton ining aki ko, magiging matalion ini, gayan. Tapos, sa bahay, positive din ang mga lumalabas. Ang tinitingnan, yung kung ano yung mabuti. So, hindi tayo perfect, pero nakafocus tayo sa kung ano ang marhay na ginibok ang kada saro. Ang mas napupuna ng magulang ay yung kabutihan. Kaya, ang mga bata ay lumalaking naiisip nila yung mga mabuti. Diba? Tapos, kung meron ngang maling ginawa, daipig mimuda. Dahil mapigsasabiyo na ikang aki, hayop ka. Diba? Ganon. Diba? Yung lumalabas ng gayon, parang napaka-powerful po kasi ng, kaya nga, di ba, sabi ko nga, nung nagulat yung nanay ko, nung narinig niya yung magkapatid na nagmumudahan. Diba? Na-alarm siyang,
saan narinig ng mga anak ko itong... Iyo. Ganun po, di ba? So, kasi kung ano po yung sinabi nyo, alam nyo po ba, napaka-powerful talaga ng words na lumalabas sa ating bibig na may effect po yun kahit sa tubig. Meron pong mga experiments po na tubig, sabihan mo ng I love you, ganyan. Ang ganda ng mga crystals na mafo-form. Tapos, merong tubig yan sa harap mo, mura-murahin mo. Nakakatakot ang mga mafo-form na crystals. So, ganun po ka-powerful. Diba? Kaya nga po, mag-ingat po tayo sa kung anong lumalabas sa bibig natin, lalo na sa mga bata. So, Kasi, kung ano po yung sinabi nyong kabutihan o maganda, o itong anak ko, napakagaling nito. Diba? Yung parang, hindi lang po yun yung parang ina-affirm mo siya, bina-validate, kundi parang nagkakatotoo nga. No? Tapos pati yung bata, nagkakaroon ng tiwala sa sarili. Na pag lumabas siya, hindi siya mahiyain. Pagluwas sa harog po. Oo, hindi siya confident siya pagdating niya sa school. Hindi siya maugma siya. Oo, masaya siya kasi mahal siya. Mahal siya ng mga magulang niya. Yung bubuli. Oo. At saka yung aura, para kang mag-magnet na yung lumalabas sa'yo, yung mga katabi mo, parang gano'n na rin. So, since hindi ka mahiyain, masaya ka rin. Tapos, ang tingin mo rin sa mga kasama mo, mga mababait din. So, the way you relate with them is in yung parang, baka awayin ako. Ganon, di ba? Pero, kaya nga po, sa totoo lang po, personally, parang hindi ko po naranasan na mabully. Kasi hindi naman po ako nang bully. Yung parang kasi, yung tingin ko sa mga taong kasama ko, sa mga kaklase ko, mabait sila. Kalaro ko sila. Tutulungan nila ako, tutulungan ko rin sila. Kasi ganun yung atmosphere sa harong. Kaya nga po, mag-ingat po lalo na yung mga nanay. Alam ko po na minsan pasaway po yung ating mga anak na wag po natin silang mumurahin. No? Saka wag po nating sasabihin na, kapatal man kaini. Nga tataarog na naman kaini ang score mo digdi sa quiz. Ano man ining grade mong inip, sayang lang ang pigpapaaral-adal ko sa imo. Tapos kasalampalan niya. 'Di ba? Parang pag ganun, yung bata, yun, mawawala ng tiwala sa sarili. Mahirap bawiin. Ayan. Nasabi na eh. Nasabi na eh. Lumabas na. Kaya, ayun, ang mga magulang po, matuto po tayong magpigil. Self-control talaga. Self-control. Pagpapasensya. Tapos, yun nga, tanggap natin sila na, okay, anak, bakit kaya bumaba ang grade mo dito? So, ano kaya ang pwede natin gawin? Kailangan mo ng tulong? So, ano sa tingin mo? Yes. Diba? So, parang, very important po yun. Kay Saint Josemaria, very important yung respeto sa bata. Tapos, yung i-develop nyo po sa kanila yung freedom. Yung hindi ikaw ang nagdidikta kung ano ang dapat gawin. Kundi, sabihin mo sa kanya, alam mo, may tiwala ako sa'yo na halimbawa, nagpaalam sa'yo, aatan ng party. Kung nasa edad naman siya, sabihin mo, alam mo anak, okay lang naman yan na pumunta ka sa party ng kaibigan mo. Tapos ipakita mo na may tiwala ako sa'yo. Tapos, basta sa ganitong oras, so anong oras ka dapat umuwi? Diba? So, kung umuwi nga ng tama sa oras, purihin mo. Pero kung, very good. Talagang dumating ka sa oras, kaya mas, okay lang sa akin na sa susunod, payagan ulit kita. Pero kung hindi sumunod sa usapan, kausapin ng anak, ano ba yung usapan natin? Pero hindi mo siya parang inabangan tapos pagagalitan agad na parang kasi pag ganun baka hindi ganyan na madam nakaganyan na sa sa oras gate na anong oras na pag ganun baka hindi na umuwi sa susunod dahil na yan mauli nakaabang ka na tibad badulan mo pa di ba so ni madam Arken ako aapunan ko na ko sa pulis na hanapon. So importante yung pinaparealize sa kanila pinag-iisip tapos, sasabihin, yung may tiwala ka rin sa kanila para magkaroon din sila ng tiwala sa sarili. Tapos, may freedom sila. Okay? Hindi mo sila parang dinidiktahan. No? So, ipapakita mo rin sa gawa na may tiwala ka sa kanila dahil pinapayagan mo sila kung ano yung gusto nila basta tama. Diba? So, yun po.
So, napaka-importante po yun. Ayan, sabi po sa tuya pong listener and viewer po, si Ma'am Becky Pahinago Berango, Sir Tolits from Bakakay. Kami po ni Agom, pag mainit na ang diskusyon, pigdalaganan ni Agom nin cross ang bibig ko, kaya stop na ako. Masupog sa Diyos, buda day dapat madangog kan mga aki ang diskusyon. Tama po, ang galing, di ba? Tama yan, tamada. Hi, Ma'am Divina, Rosera, and Sir Jan. Ayan. Actually po, naalala ko lang po, yun po ang isang magandang nakasulat po dun sa pinakaunang encyclical ni Pope Leo, Disarm. Disarm the words. Disarm. Yung parang, sana yung words natin, kung makakasugat, pigilan natin ang sarili. Kasi ang dami na pong pwedeng sumugat sa puso ng mga bata. 'Di ba? So, sana hindi po magmula sa magulang ang mga sugat sa puso ng inyong mga anak. Sana yung words natin, yun pa ang magpapahilom ng mga sugat na nakuha nila sa iba. Sa iba, sa labas. Opo. Dapat mga words of encouragement lang po ali sa magurang ano. Opo. Saka yung yung madam na sasabi mo na kung may mga discussion ng mag-agom na dapat nadadangog kang mga aki. Dapat Opo. maging careful kasi digdibaga sa tuya sa ang kultura kung minsan wala silang pakialam kung even if the children are around That's na nag-iiwan. Opo. Kasi if we mahilig man mga movies, American movies or na talagang they need na pagpapadangog. Yung yung kung may iguaman sindang diskusyon, talagang abo nindang madangog kang aki. Mahilig baga kung minsan ng mga movies, mga aki gani nagtitipto na pigilin sa magulang. Pero digdi sa tuya na susururiyawan na, nagmumurudahan yung na. drama So, na yung sabi mo nga ni piliin din yung disarm the words, diba? Ayan. Yun po. Tapos So, siguro po, mag-ingat. Doc Ning, sa mga parents naman na, lalo ng permi nagpapasuway, permi may day na pasunduan, siguro dapat adala ninda nata aron ka ito. Tama po. Ano ninda source kang ano-ano. So gusto ko pong i-suggest sa inyo, meron pong napakagandang video na makikita nyo po sa YouTube, yung Take a Chance on Happiness. Dan po talaga yung mga practical na turo ni San Jose Maria Escriba tungkol sa paano ang mag-asawa makipag-usap sa isa't isa, paano magpalaki ng mga bata. Tapos may mga examples, concrete examples po talaga ng mga testimony ng mga couples sa iba't ibang bansa kung paano nila yon isinasabuhay. Ay, so, sige po, Doc Ning, i-attach ta sa link, digdi sa Okay. Opo. Tapos, ang isa pa po, yung tungkol po sa tiwala. Meron din pong series, video series sa opusdei.org and PH. Yun po ang website dito sa Pilipinas. Na nandun po yung video series ng Working on Trust videos. Working on Trust. So, tamang-tama po dito sa ating topic tungkol sa paano ba magkakaroon ng tiwala ang mga bata instead na takot sa kanilang puso. So, ang dami po dong iba't ibang topics. Working on Trust videos, for example, about yung mga batang mahilig sa video games, yung mga tungkol sa human sexuality, yung mga kailan mo ba pwedeng bigyan ng phone ang bata. So, ang ganda po na mga practical na videos na example din ng mga couples kung paano nila yon ginawa sa kanilang mga anak. So, makakatulong po siguro sa inyo. Ayan. And Doc Ning, para po sa mga magurang pong nagdadangog mo niyan, buda naghihiling, na gusto man pong mapahirarom ang relasyon, buda tiwala sa endang mga aki, ano po ang maitatao mo pong practical advice o mensahe batay duman sa mga turo ni Saint Jose Maria? Okay, so ang unang-una po, ang mga bata po, regalo po sila ng Diyos sa mag-asawa. Tapos, bawat anak po, parang ipinapakita ng Diyos ang tiwala niya doon sa mag-asawa, sa magulang, na pinagkatiwala ng Diyos, anak mo, pero anak din ng Diyos. Pinagkatiwala sa'yo para palakihin mo sila ng maayos na may pagmamahal sa Diyos, may pagmamahal sa kapwa. 'Di ba? So, ang tiwala din ng mga magulang, magmumula rin sa kanilang relasyon sa Diyos. 'Di ba? Since regalo siya sa iyo, dapat tatanungin mo lagi si Lord, ganito po ang sitwasyon ng aking anak. Ano po ba ang dapat naming gawing mag-asawa? Tapos kailangan din po partnership ng mag-asawa.
Yung hindi lang po nanay ang dapat magdisiplina sa mga bata, kailangan din po, sabi ni Saint Josemaria, na ang mga tatay hands-on din po sa pagpapalaki ng mga anak. At napaka-importante din sa mag-asawa yung meron silang silent, parang time na mag-uusap. Mas mabuting pag-usapan din yung bawat bata. Hindi lang yung kung may problema. Dapat lahat. Dapat isa-isa. So, ano pa kaya ang pwede nating gawin? Alam mo, maayos yung isang bata, pero ano pa ang pwede nating gawin para talagang lumaki siya ng maayos? Tapos, ito pa, sabi niya dapat importante yung talagang regular time na kinakausap yung mga anak. Yung father sa son, yung mother sa daughter. Lalo na pag adolescent age na. So, parang guided mo yung mga bata sa So, yung mga bata, lalaki rin sila na may tiwala sa sarili kasi alam nila nandyan lagi ang mga magulang para gabayan sila. So, Kaya ganun natabi, po. Sir Bert, no matter how busy we are sa work talagang dapat we should find time para sa tuyang mga aki para maging ano ba yung tama magkakaroon ng tiwala sa tuya dahil matatakot ang sa tuyang mga kaakian na sabi mo nga ni dapat pigkakauron. Tapos may tiwala din ang mga bata na kung merong bagay na nararanasan silang hindi nila alam mo anong gagawin, may tiwala sila na si Papa, aputun ko. Sigurado i-guide niya ako o si Mama. So hindi yung parang itatago ko to kasi baka pagalitan ako ni Ma pag nalaman niya to. Yan yung takot. Yun yung takot. Pero kung lumalaki siya na may tiwala, tapos parang everyday nakikita niyo kung paano mo siya mahal mo siya. Kung nagkamali man, tutulungan mo siyang bumangon at magsimula ulit. So talagang tiwala. Natural sa kanila na sasabihin sa magulang kung ano ang medyo hindi sila mapakali. Di po ba? Thank you very much, Doc Ning. Okay po. Sarang magayon na naman pong hapon digdi sa usapang pamilya po. Anong Doc Ning? Opo. Mayroon siyang ipapromote na may ipapromote Madam, kang mayroon ka ba book ipapromote or mga latest? Actually, aside from my book na How to Raise Happy and Successful Children na makikita nyo po mabibili nyo po sa Vita Catholica, yun nga po, ipinopromote ko po yung video na Take a Chance on Happiness na makikita nyo rin po sa YouTube. Tapos yung mga Working on Trust videos. Actually, nasa YouTube din po yun. Siguro mga 7 yon na series ng iba't ibang topic na makakatulong sa mga magulang kung paano palakihin ang kanilang mga anak, lalo na sa panahon ngayon. Ayan. Thank you so much, Doc Ning. Mga tugang Dr. Imelda L. Ariola, educator, author, speaker, and Chief Executive Officer of Alberto Marifosque Ariola Foundation Incorporated. Thank you very so much much, po. Madam. Thank you din. Kami po ang sa inyong mga nakaibahan. Mabuhay ako po si Pita, kaibata man po sa Technical Department, si Sir Chief Ramir Tanay. Asin si Sir Jerome Nico Martinez, ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. May panibagong pag-asa. Tutok lang po sa DZGB as inabangan ng masunod na programa. Salamat po. Mabalos. God bless Salamat everyone. po. Doc Ning, thank you. God bless po. Thank you very much. Ngayon na nanugarin ko. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya.